Sa aking murang edad, nakaramdam na ako ng lungkot. Galit. Galit na di ko alam paano at saan nagsimula. Galing ako sa marangyang pamilya. Nabibili kahit na ano. Pampaganda, mamahaling mga gamit. Nagagawa ang lahat ng aking gustuhin. Ngunit bakit hindi ako masaya? Ngunit bakit parang may kulang? At hindi sapat ang pera upang matakpan ang kulang sa buhay ko. Natagpuan ko ang saya sa ibang tao. Barkada, inom, walang mapaglagyan ang saya. Na kahit minsan di ko naranasan ang ganitong saya kasama ng ibang tao. Natagpuan ko ang pagmamahal sa ibang tao. Hanggang isang araw, doon ko siya nakilala. Ang lalaking nagparamdam na ako ay mahalaga. Na kahit kailan, hindi ako mag-iisa. Nagtiwala ako. Ngunit hanggang sa lumapit ka, tinitingnan mo ako ng parang kakaiba. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang ganito, na hindi ko alam saan patungo ang lahat ng ito. Hanggang maganap ang dapat maganap. Hanggang matapos ang gabing yon, kung gaano kainit ang ipinaramdam mong pagmamahal, kung gaano kasing init ng gabing yon, ganun din ang panlalamig mo. Hanggang tuluyan kang naglaho. At ang masakit, may isang nabuo sa aking sinapupunan. Sinubukan kitang tawagan. Sinubukan kitang puntahan upang iyong malaman na magkakaanak na tayo. Ngunit ang tanging sagot mo, ipalaglag mo. Halos kumuho ang mundo ko. Hindi ko ginusto ang lahat ng ito. Sa isang gabing pagkakamali, may batang iluluwal sa mundo na walang kasalanan at kamuwang-muwang na madadamay sa lahat. Ngunit bubuhayin kita, anak ko, kahit wala ang ama mo. Iluluwal kita sa mundo na ikaw at ako lang. Na kahit kailan, hindi ako hihingi sa iyo ng suporta. Sinarili ko ang pag-iyak ko, lungkot at ang sakit sa pag hindi mo paglaban at sa pagbiglang pagsuko at pang-iwan. Nabungan ito sa pagmamahala natin. Ngunit bakit ngayon ang responsibilidad? At tanging ako lang ang nag-iisang nakaatang. Sa paglipas ng panahon, unti-unti nang nabubuo sa aking sinapupunan. Kaakibat ang lahat ng panghuhusga at pag-aalipusta. Pagkamuhi, ngunit lahat yun ay aking sinarili. At tanging nagawa ko ay ang pagtikom ng aking bibig. At kasabay ng pagpatak ng mga luha ko. At ang aking pamilya ng mga oras na yon na tanging kong sandalan. At punuin ang mga pagkukulang nila. Ngunit pilit akong pinagtabuyan. Ang mga kaibigan na akala ko hanggang sa huli ay matatawag na kaibigan. Ngunit sabay-sabay silang nagturuan. Ang daling akong husgahan. Puro panghuhusga at pag-aalipusta ang mga naririnig ko.
babaeng disgrasyada, hanggang sumapit ng masisilayan mo ang mundo. Hinihintay ko na ang paglabas mo. Na kahit anong sakit ang nararamdaman ko ng mga oras na yun. At kasabay ng mga luha na unti-unting pumapatak sa aking mga mata. Sinariwa na kung gaano kanila gustong mawala. Ang pagtalikod sa ating ng mga tao, ng mundo, sa maagang responsibilidad na lamang ko ang halaga ko. Na kahit anong hirap, kakayanin ko. Manatili man tayong hirap. Na kahit anong pagsubok, mananatili ako sa iyo, aking anak. Hindi man ito ang gusto kong buhay para sa iyo. Ngunit buong mundo man tayo ay wasakin. Sa panghuhusga, magiging mabuti akong ina. Hindi ko man maibigay ang pangangailangan mo. Ngunit ipapaliwanag ko sa iyo, anak, na hindi material na bagay o pera ang binabase ang pagmamahal. Kundi paano ka niya piliin at ipaglaban. Ngayon naririto ka, mahahagkan at mayayakap na kita. Ngunit bakit di ko man lang narinig ang iyong pag-iyak? Na ang tanging aking nararamdaman ay ang kaba at ang takot. Bago ko tuluyan ipinikit ang aking mga mata. Ang tanging narinig ko, wala nang buhay ang anak ko. Hindi ko matatanggap. Hindi ko kaya. Magiging mabuting ina ako sa iyo. Kaya naman kitang buhayin. Na kahit ako lang, kahit wala ng suportang galing sa aking pamilya. Sana kung tinanggap lang tayo at hindi panghuhusga. At sana buhay ka pa. At sana ngayong kayakap kita. Nahahagkan. Ngunit wala ka na, anak ko.